Mindanao State University Iligan Institute of Technology was established in 1968 with over 10,000 to 15,000 Unirank enrollees. What makes it different? Or should we say, who made walking on the sidewalks of MSU IIT different? He goes by different names. Manong Bolpen, Tatay Bolpen, or simply the man who always and never fails to say good morning to the people passing by the university. Manong Ray, currently 66 years old, is known in the campus as Tatay Bolpen. He sells ballpen outside the school campus for a cheaper price, usually around 8 pesos and 15 pesos. However, it's not just what he sells that make him stand out. He is the reason for the smiles of MSU IITians when they pass by, greeting them have a good day, good morning, good afternoon, or simply known in the locality as Maayong Buntag, Maayong Hapon, and Maayong Udto. Sa imong ngalan tay? Ako nga lang, Rinaldo D. So, unsang may tawag sa imong man? Ray, Manong Ray, Manilang tawag. Manong Ray? Ay, Manong Ray, pila na imong edad? Taas na gyud. 66. Na kay asawa o anak tay? Na, pero akong sawa nagalain siya kay murag na siya uyab-uyab sa gawas. Ako kay bao, pero istorya lang sa gawas. Imong anak, ahaman ron? Naapod sa iya. Ako na. Ahaman sila? Kuha sa Taguluan. Pila na po yung edad sa imong anak? O, ako masayo mga 22 o 23. O, college na, graduate na siya. Ay, graduate na siya. Ang saan yung graduate tay? Murag ako na ibawan, teacher man ko iyang gikuha. Ay, nana de Kasaba. kay teacher ron? Oo, isang panay teacher, di man ko magsalig. Kaya namang panahon ang anak, nasa budget iyang kagulingon niya. Kung salig ka sa anak, ambot lang. Patay ka sa gutom. Muna, di ko ganahan ng salig sa tao ba. Oo. Trabaho yun ko. Para mabuhay po ko kakuha lang. Ang thoughts about the Kuya Bolpen and Manong Bolpen? I think kay Manong Bolpen is he's very kind and generous. Akalain mo nga, wala siya kaila sa mga estudyante to wala siya kaila gid. So, greet siya with kindness and wala siya nga, uy, gusto naman, graduate na. He's hoping that kita tanan diri sa IIT makagraduate na and ma-achieve na itong dream sa atong ginaw. Wala na siya ng iyang pagpapito is full even though siya kaila sa wala ta kailan niya uban na kailangan siya o kailan sa uban pero he is like genuine in his own kind way. Well, I can say nga, grabe siya ka-amazing kay every time nga mulabay mi niya, stress na kay mi sa among mga pambuhaton sa school kay maka-relieve siya sa stress kay siyang tungod siyang smile bito. Every time mo greet siya, we need yun na natong inana kay you know the world nang grabe na jud ka chaotic bito. Need na to person nga mo remind sa ato nga just be happy always. Manong Bolpen always greets me with kindness every time I pass by his field of vision. I notice that he's very happy in what he's doing. I don't know his current state, but what I do know is that if I would become him, I would do as I please because as I see him, he's very happy with what he's doing and I adhere to that. I would do the same thing, greeting people every day because sometimes that's what we need. We need a kind greeting from a stranger telling us that everything will be alright. Every day is a new day. Every morning is good. Aha, gali kagapuyo tay? Naara sa bayong. Sa bayong. Then, unsa pud ka oras sa mga ato dire? Punta kasagaran 7:30, 7. Uli alas 5. Day, unsa pud imong ginabaligya dire? Mga school supply, mga ballpen, sign pen. Nganong sa kadaghang eskwelahan sa Iligan, nganong IIT man imong gipili? Actually, di man gyud IIT ra gyud akong giana. Gikan pa ko Cebu, Boliti, 9 years ko dito. Gatinda aning school supply. 9 years, wala bot Surigao, Butuan o Cagayan. 5 years po ko dito. Nganong naabot man kag Iligan tay? Mo ni akong birthplace. Mao ni mong birthplace. Sa lain lugar, Dili. Travel lang. nag-travel lang. O at least for experience nga adventure. While maninda ka tay, nakasulay na ka nga, pinuangan ka, ana. Naman, pero akong yung kasaban, paulaw na po. Mga dostoryaan. Oh, di man yung ko gusto binuangan.
Ang tao nga tarong, magbuhat o minayo, pero kung inyong binuangan, labaw pagbuang. Di man ko gusto pa binuangan, mo insulto ko yun. Official since si Kuya mismo nagtulong sa Samoa na play siya dito sa G7 watch movies. Then atoy one time nga hawat ang iyang mga gamit, hawat ang mga baligya. Kung ako ay kay Meto niya, kita man po siguro nga siya ka hardworking. Kung mag-great siya, ay tubod ka nga, dilit ka mo great ba? Effort mo na great side. Kung may motivation ni mo tay, na ang nag-aadto ka diri taga-adlaw gyud. Actually, purposely nga, kung pagkanhi dire, I have to earn para na ako'y pagkaon, na po ko'y ma-income. Ikaw ra day isa gapuyo dira tay. Akong anak naman, pero lain po lang iya. Eskwela siya. Niya, wako kay baw ang yang gikuha teacher man, wako kay baw unsa yang trabaho nga sa dapit, wako kay baw. Lain-lain man yang plano gud, di mo ko ganahan mangilabot. Kauban mo karon og tuyo. Sa balay, kauban mi, pero iya mi diskarte. Actually, akong anak dire nag-eskwela, lalaki, unom sila tanan nga akong anak. Ang uban, tuwa sa Manila, duha ka buok ang isa, nag-eskwela pagka-pastor. Store. Duha na sila. Hindi Nga. mo kauban diri karon. Akong anak, katong eskwela dire, graduate na. Mao tang teacher. Mo na tong teacher. For me, Kuya Manong is very kind. Stressful na kayo ang adlaw kasi late ka na nga. And then, pagdaan mo din malapit sa gate, si Kuya Manong mag-greet lang sa'yo, sabihin niya, good morning ga, good morning dong. And that really adds up to your day, you know. Parang in this crazy world, Kuya Manong just brings a light on you. Right? A tiny sliver of light yun, and it will make your day. Aside sa mga self ba, napabilay like kanang gatabang sa imo ang sa hanap buhay or Wala. ikaw ra gid? Ako lang yun. Ikan sa Cebu, Bohol, 9 years ko dito, wala ko yung isaligan. Nakabang ko kwarto, diskarte, hapon uli, buntag, trabaho. Pero ikaw tayo nakahuman kag college. Actually, tama na kong high school lang tingali. Ano, second year college dito sa Osamis. Kuan man good known man kayo ka diri sa MSU IIT nga campus. They go by different names. Siguro kuan Manong Bolpen, Tatay Bolpen. Sikat kay ka sa campus tungod kay always ka ga-greet sa mga students. Pero ang question kay nganong always ka ga-greet sa mga students? Sa tao gani, atang o greeting. Nagpasabot nga ma-inspire sila. Ikaw karon sutian, good morning, di ka ma-inspire. Ano na, kung wala ka inspiration, imong kinabuhi, so walay ganahan mo palit nimo. Buklit ko una para sila ganahan mo palit. In return, makita nila nga kitagaan mo sila pagtagad, madugay, mudura na siya mo palit. Part man na sa kinabuhi nga imong behavior, imong batasan, maka-attract sa mga customer, ang customer mo balik sa imo. Speaking of inspired tayo, unsay mong maingon sa students sa pagkakaroon like unsay mong mahatag sa ilahang nga message to inspire them? Halos mga estudyante na maging may problema. Kung di nimo ihatag inspiration kanila, di sila kasabot sa ilang mga problema. Labi na sa ilang mga tuition, na sa ilang problema sa school, labi na ilang teacher nga maestra nga medyo strict po kayo, maestro. Pero sa ako makita nila kung na sila problema sa school, magtanhin nila muagi dire, ma-inspire man sila kay mo greet man ko nila. Ang greetings nako, kung imong i-greet nila good morning, that means na imong gitagaan respect siya. Kaya ang tao kung wala kay respect, wala tao mo doon. Muna, kung di ka mo respect og tao, makaroon na ililabay. Alo, mga hapon dong, ma-inspire siya, kaya nga naman, gigreet ni mo siya kaila. Madugay, ganahan na siya, masuod na mo, kaya nga no, tungod sa imong inspiration niya, permi, makadasig sa uban. Sa ingon pa, imong batas at makatakot. Students say that Manong almost never failed to greet them when they pass by. They claim that the small act of greeting made them happy. It's certainly a small thing, people being greeted like how they should be greeted,
And even for a few seconds, we forget the chaos around us. We smile, we feel lightened, and we get a cup full of serenity. And for that few seconds, we get a sense of peace. Tao naman ta, di man ta ngay nga aduna tay kinaiyang nga batasan nga dili ta matinagdanon. Kay in return good, klaro pagkasulti. Kung ang tao nga may ka mutagat sa isig ka tao, ang tanan tao na respect yun balot nila.